Ano ang mga kailangan mo malaman bago ka magsimula sa stock market? Kung hindi ka pa nag-i-invest sa stock market, itong video na to ay para sa'yo. Panoorin mo. Hello everyone, ako si Marvin Germo at ako ay isang stock market trader at investor at gumagawa ako ng videos para ma-educate ang bawat Pilipino upang makapag-invest, upang matuto para kumita sila sa stock market. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na to, paki-subscribe at pakitamaan ng bell para ma-update ka. So sa video naman na to, ito naman ay para sa mga tao na hindi pa nag-i-invest sa stock market. Kasi madaming tao, sugod lang din ng sugod na kahit hindi alam yung pinapasok, hindi nila alam kung ano yung ginagawa nila. Para lang sila kumita ng pera, naglalagay sila, nagpapasok sila. Pero hindi nila iniisip ano yung mga kapalit nun habang nag-i-invest ka. Kailangan isipin ito ng bawat tao, huwag nyo lang isipin yung pwede nyo kitain. Every time na nag-i-invest kayo, isipin nyo rin na every time na nag-invest kayo, may mga risks din na katapat yun. Kaya kung hindi ka pa nagsisimula, itong video na to ay, yung pinakalayunin na to ay mabigyan kayo ng tamang perspective kung ano mismo yung mga kailangan nyo ihanda bago kayo mag-invest sa stock market. So unang-una, syempre sasabihin ko, kailangan nyo matutunan, kailangan alam nyo yung pinapasok nyo, alam nyo yung kung ano mismo yung stock market. Huwag kayo papasok na hindi nyo alam kung ano mismo yung stock market. Huwag muna kayo papasok kung nainganyo lang kayo kasi may mga kaibigan kayo na kumikita ng pera. Huwag nyo gagawin yun. Huwag kayo mag-invest dahil lang sinabi ng kaibigan nyo maganda yung kitaan dito. Kailangan alam nyo kung ano to. Alam nyo pag-akyat at pagbaba ng stock market. So unang-una yun. Pangalawa, Huwag kayo mag-invest kung may utang kayo. Kailangan bayad muna lahat ng mga utang nyo, lalo na mga utang sa credit card, utang sa personal loan. Bayaran nyo muna yon. Hindi nagme-make sense na magkuha kayo ng risk upang kumita pero may binabayaran pa kayong utang na sure nyo na babayaran siya. Mas maganda gagamitin nyo sarili nyong cash para doon, para you can take as much risk. Paulit-ulit ko itong sinasabi, kailangan nyo ng emergency fund. Kailangan nyo ng cash na magproprotekta sa inyo on times na may emergency na mangyayari sa'yo. So bago kayo mag-invest sa stock market, punuin nyo muna yung emergency fund. Para sa akin, doesn't matter if it's 6 months, 12 months, 18 months, 24 months. As long as meron kayong cash. Di naman natin alam kung may magkakasakit eh. Tsaka huwag nyo lalagyan yung emergency fund sa stock market. Never put your emergency fund in the stock market. The best way for you to protect yourself is meron pa rin kayong cash. Paulit-ulit ko sinasabi sa mga videos ko na cash is always king kasi yun yung magpro-protect sa'yo when things go bad. So yun yung pangatlo. Pang-apat, dapat bago kayo mag-invest, kailangan alam nyo na rin yung mga rudiments. Ano nga ba yung stock market? Bakit may stock market? Ano yung pinakalayunan kung bakit nagkaroon ng stock market sa Pilipinas? Ano yung mga kumpanya at mga jargons na rin kung ano yung stock market. Dapat masagot nyo na rin ano yung PSEI, ano yung PSE, ano yung mga ibig sabihin ng mga terms na float, market capitalization. So things like that para at least when you start analyzing or pag nag-start na kayo mag-investigate kung ano-ano pa yung mga kailangan yung alamin sa stock market, yung mga bagay na yun, hindi na siya ganun ka-glaring, hindi na siya ganun kahirap maintindihan. So yun, pang-lima, kailangan nyo matuto ng fundamental analysis. Fundamental analysis ang study na paano mo malalaman kung maganda yung isang kumpanya o hindi. Sinasagot niya kung alin yung kumpanya na maganda, alin yung kumpanya na pangit. Kasi hindi nyo kailangan lagyan yung pera nyo sa isang company na pangit. Hindi nyo kailangan mag-focus sa isang company na hindi naman kumikita ng pera. Hindi nyo kailangan i-focus yung pera nyo sa isang kumpanya na hindi mo alam kung saan siya pupunta. Yung pinaka-goal sa stock market, especially pag investor ka, mag-invest kayo ng pera, maglaga kayo ng pera sa isang kumpanya na alam mo na kumikita, nag-grow, may dividendo, wala masyadong utang, or kung may utang siya, very efficient sa pagbayad niya ng utang, or kaya niya bayaran lahat ng responsibility niya, kaya niya bayaran lahat ng mga liabilities niya, kaya niya bayaran yung mga nangyayari paulit-ulit. So isipin niyo yung fundamental analysis as a way for you para malaman kung maganda yung negosyo o hindi. Kailangan niyo mag-focus kung maganda yung fundamentals ng isang kumpanya. Kailangan niyo mag-focus kung yung binibili niyo na kumpanya sulit over the long term. So yun. Number 6 is this. Kailangan niyo matuto ng technical analysis. Kailangan niyo matuto kung paano mag-timing. Kailangan niyo malaman yung best time para pumasok. Kailangan nyo matuto yung timing. Kasi sa stock market, lalo na pag nagtitrade ka, it's not about buying the best stock all the time. It's also about buying the best stock and finding the right time to come in and come out. Kasi yung pinakatulong ng technical analysis, it's not about being in the market all the time, but being there when it counts the most. So yun yung pinaka-gist ng technical analysis. Kasi minsan, hindi naman sulit bumili ng stock habang bumababa siya. Yung pinakatulong ng technical analysis dapat, habang bumababa siya, wala kang hawak, naka-cash ka, pero habang umakyat, habang nagsimula na siya mag-reverse paakyat, pumuposisyon ka doon, yun yung binibili mo, at naglalagay ka ng capital doon sa mga stocks na ganun yung movement. Bukod doon, is this, kailangan nyo rin
malaman kung ilan stocks yung bibilhin nyo. Kailangan mo maset yung rules. Ilan stocks ba bibilhin ko? Kunyari, meron akong 50,000 pesos, 100,000 pesos, 1 billion pesos na i-invest. Ilan stocks ba? It does not make sense na bibili kayo ng 100 stocks. It does not make sense na bibili kayo ng 50 stocks. Kailangan yung binibili nyo, nakadepend also sa laki ng capital nyo. Kailangan nyo i-define nyo sa start. You need to define all of those rules bago kayo bumili. Kasi yung tao may capital na 25,000 pesos, iba yung binibili niya sa tao may 2.5 million pesos. Bukod doon is this, kailangan mo na rin iset ano yung mga kondisyon kung bakit kayo bibili at bakit kayo magbibenta ng stock. Meaning, bago nyo palang bilhin yung stock, nakalista na doon. Ito yung mga kondisyon, whether it become fundamentals or whether it become technicals, nakalista na doon. Ito lang yung mga kondisyon na gagawin ko para bumili yung stock. Ito rin yung mga kondisyon na gagamitin ko para magbenta ng stock na gusto ko. So, kailangan nakaset yung kondisyon kung bakit kayo bibili, kung paano kayo bibili. Kailangan nakaset yung kondisyon kung kailan kayo magbibenta. Nakalista na rin yun bago pa lang nyo bilhin yung stock. Kasi nangyayari, kadalasan yung mali na ibang tao is this. Bumibili sila, hindi nila alam kung saan nila ibibenta. So, pag di nila saan nila ibibenta, nangyayari, nagiging emotional sila sa pag-trade nila. Nagkakaroon na mas malaking level of emotion. Kasi sa stock market, yung tatalo talaga sa inyo yung emotion ninyo eh. Sa stock market, yung tatalo talaga sa inyo yung nakita mo yung pera mo umakyat. Tapos biglang, teka, natatalo na ako. Benta ka out of emotion. And that's one of the saddest truths na madami tao na they start losing money dahil doon. Hindi dahil mali yung stock na binili nila. It's just naunahan sila ng emosyon. Or kabaliktaran naman is basically this. Bukod sa emosyon na natatakot sila, meron din naman na nagbibenta sila kagad kasi ayaw na nila mawala yung kita nila. Minsan kita na, tapos benta ko na to kasi 10% na kagad. Pag 10% na, benta only to find out na yung stock nila umaakyat. So, kailangan mo maset yung mga rules na yun. Kailangan mo maset yung mga conditions na yun. Conditions yun kung bakit, kung ano yung magpapabili at kung ano magpapabenta sa inyo. Kailangan maglagay kayo, pag nag-start kayo mag-invest, maglagay kayo ng pera na kahit anong mangyari, makakatulog kayo ng mahimbing. Kaya kahit anong mangyari, hindi kayo mag-away mag-asawa. Kahit anong mangyari, hindi ka awayin ng mother-in-law mo. Kahit anong mangyari, yung decision mo, kung ano yung kailangan mong gawin, masusunod. So, yun yung pinaka mga tips at suggestions ko na pwede nyong gawin habang nagsisimula pa lang kayo. Lastly, I'll end with this. Yung video na to, nagiging baliwala kung hindi kayo magsimula. The best way for you to be able to come in is, alam nyo lahat ng kailangan nyo pasukin, alam nyo lahat ng informasyon na kailangan nyo para kumita, pero bukod doon, magsimula kayo. Suggestion ko, start with a very, very small amount para mag-gain yung confidence. Hindi nyo kailangan maging expert sa stock market para magsimula. Kailangan nyo lang, alam nyo yung pinapasok nyo. May capital kayo na handa kayo na kahit maging zero, makakatulog kayo na mahimbing. Then after that, it's all about execution na. Kasi at the end of the day, lahat ng tinuturo ko, mga principles siya. Pero, yung mga principles na to, kailangan nyo pa rin gumawa ng strategy na nag-work para sa inyo. Kailangan nyo pa rin gumawa ng strategy na pasok sa kung ano man yung nag-work para sa inyo, sa lifestyle ninyo, sa trabaho ninyo, sa number of capital na willing nyong ilagay sa stock. Yun lang, gusto ko talaga manalo kayo. Gusto ko lang talaga na kung nasan man kayo sa mundo, kung ano man yung trabaho nyo, hindi hadlang ang trabaho, hindi hadlang kung saan ka man nakatira, hindi hadlang kung ano man yung background mo, hindi hadlang yung edukasyon nyo para maging financially free. Kasi ngayon, nandito tayo sa isa sa pinakamagandang era sa buong buhay natin para kumita ng pera. Kailangan lang natin maglagak ng atensyon, kailangan lang natin maglagak ng panahon para bigyan ng halaga yung education to learn how to be able to do it. And I hope yung mga guidelines na to is something na ma-inspire kayo to actually take the time to study, ma-inspire kayo to actually take the time to learn more about this. Kasi I'll tell you this, nag-invest na ako more than a decade now and it really works. The stock market is one of the greatest ways for you to make money over the long term. The stock market is habang nagtatrabaho kayo, may isa pa kayo investment na lumalaban para sa'yo. Hindi siya magiging perfecto lagi, magkakamali kayo. Lalo na habang nagsisimula ka, sasabihin ko over and over again, magkakamali kayo habang nag-invest. Pero dapat magsimula kayo na maaga kasi habang nagsisimula kayo, kaya magkamali kayo, you can use that time para matuto and to tweak and to get better later on as well. And yun, gagawa tayo ng mga video para matulungan kayo, makagawa ako ng as much educational content para sa inyo kasi gusto ko lang, yung pinaka-goal ko lang, gusto ko kayo manalo. At ayun lang, ako si Marvin Garmo, isang stock market trader and investor. Kung madami kayo natutunan dito, please like, please share, please comment para alam ko na tama itong ginagawa ko sa videos na to. So that's it. I hope this video helps you trade well, mga lakal ng mabuti, trade strong, mga lakal na malakas, and trade smart, mga lakal na matalino. I'll see you all again soon. Bye everyone.